Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga mahal kong kapatid sa pananampalataya at aming mga kababayan. Masdan ang lugar na ito kung nasaan ako ngayon. Isa lang ito sa mga hardin dito sa Riyadh. Pero subhanallah, nagbigay sa akin ng alaala ang isang hadith ng mahal nating propeta sallallahu alaihi wasallam nung sinabi niya na may dumating sa kanya na isang ulila, batang ulila, na pag-iwanan ng kanyang magulang ng lupain. Na itong lupain na ito ay nais niya na ito ay hatiin. Pero may kahati siya na hindi niya kamag-anak na ang nagiging hadlang ay isang puno na nakhlak sa Arabic, na kung tawagin sa Tagalog ay puno ng datilis. Ito yun mga kapatid, tignan ninyo. Napakarami dito ngayon, subhanallah. Ngayon, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, da'uhuli, tawagin siya sa akin para mamagitan sa inyo. Tinawag siya at dumating, sabi niya, ya'atillahu nakhla falakal nakhlal fil jannah. Ipagkaloob sa batang ulila ito ang puno na yan at ikaw ay magkakaroon ng puno sa paraiso. La ya Rasulallah. Hanggang 3 beses sinabi ng propeta na ipagkaloob sa batang alipin ito at siya pa rin ay hindi niya tinatanggap. Hanggat ito ay marinig ng isang sahaba na ang pangalan ng sahabang ito ay si Abu Dahda. Nung narinig niya, ya Rasulallah, kung ibibigay ko ay isang puno na yan sa isang batang yan para ibigay dito sa taong ito, ako ba ay magkakaroon ng puno sa paraiso? Wala ka nakhla ya Abu Dahda sa paraiso. Mayroon ya Abu Dahda. Pinuntahan ang lalaking ito at sinabi niya, kapatid, alam mo ba, batid mo ba kung ano yung lupain ko at kung ano ang aking mga puno na nandoon na sinasabi nating puno ng datiles? Sinabi niya, ya Abu Dahda. At sinong hindi nakakaalam at nakakabatid? Ikaw ay tanyag na malaki ang lupain mo at naglalaman ito ng 600 puno ng mga punong datiles. Sabi niya, kung ngayon, gusto kong makipagpalit. Ibibigay ko sa iyo ang lahat ng lupain na ito, kasama pati ang mga puno, pati ang bahay na nandoon sa aking pamilya. Ipagkaloob lang sa akin ang isang puno na yan at ibibigay ko sa bata niya. Sabi ng lalaki, papayag ako, ya Abu Dahda. Sino ba naman hindi papayag? Pumunta siya sa propeta ng Allah at sinabi niya, ya Rasulullah, saksihan na ipinagkaloob ko ang aking kayamanan para dito sa taong ito. At ako ba ay magkakaroon ng puno sa paraiso? Wala kal nakhla fil jannah ya Abu Dahda. Magkakaroon ka ng puno sa paraiso ng nakhla ya Abu Dahda. Mga kapatid, umantig sa aking puso. Mabilis na tumakbo si Abu Dahda doon sa kanyang asawa at sumisigaw, ya Umma Dahda, ya Umma Dahda, o ina ni Dahda, lisanin ang ating lupain, lisanin ang ating bahay. Lumabas ang babae ng kanyang asawa. Sabi niya, ya Abu Dahda, mada faalt? Bakit? Ano nangyari? Sabi niya, ipinagbenta ko na ang ating lupain at lahat ng nandiyan para sa Allah. Lumabas ang kanyang asawa at sumisigaw, o aking mga anak, lisanin ang ating bahay, lisanin ang lupaing ito, sapagkat katotohanan, si Abu Dahda ay nagtagumpay, si Abu Dahda ay tunay na tumubo ng marami na walang kalugian. Isang babaeng masunurin sa asawa, matakutin sa Allah at nagtataglay ng takot sa Allah na nangibabaw sa kanilang mag-asawa ang pagmamahal sa araw ng paghukom at hindi ang pagmamahal sa mundong ito. Mga kapatid, ito pa ang napaka masakit dito. Nung palabas na sila, ang kanyang isa sa kanyang mga anak ay kumukuha ito ng puno ng datiles at sabi ng kanyang ina, lisanin na yan, huwag mo na yan kunin dahil yan ay hindi atin. Yan ay hindi na natin pagmamayari. Subhanallah, mga taong nagtataglay ng takot sa Allah, nangingibabaw ang pagmamahal sa araw ng buhay na walang hanggan at hindi ang mundong ito. Sana po mga kapatid, napulutan natin ng aral ang anumang ating naibahagi. Pagpalain tayo ng Allah, patawarin sa ating mga kasalanan, kalugdan tayo sa ating mga ginagawa. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.